Gusto yung pamatay mo siya. Pan. Sa likod. Ben, dapat na cook, api lang cook. Mana lagi tumpok. Tugas-singot. Kita niya mo pamatay ka sa isa. Kaya na naman ito. Sa finishing line naman ito siya. Naangkop. Sige pala, paramdam pa. Katong biskwit. Gawa sa anak ko sa pila. Mo ito na bayran. Wala, mura na ayo naman ito. Ako na pero kasi naikuan baka nagpamaol to. Ang hindi ko naman pinakakuha ni mahawak ka. Dali. Magdagi dito. Ina mo mama, wala na kayo utang ma. Pangusog diri diri. Diri diri. Grabe pas mo na counter eh. Wala na niya pas mo sa ito kay gahago ka niya basa. Tama ba? Bisa pag nagabot ko mabasa gina. Basa niya pa ng kuan Ano kayo pa dyan ang may skis ka. Ini to kuan ini. Sige na, kaya pamapon ang kuan. Kaya pamapon pas mo. Ay. Ay na pagbalin. Sige, kulog. Dahil ko kandog-kandog mo yun. Oh. Or bakit sakit. Namamanin mo, nawala na daw kay utang dito. Ha? Saka na kamay sa. Up. Ano ka mo siya? Ano yung mga? Ano ba na? Lugar ka tanong sa YouTube. Awang ko yung kilo. Subscribe lang po. Kita mo na yung interview na to. Franz, boleh tengok.
paramdam. Oo, parang uga, siya. Ano ba? Oh, sigurado naman na. Oo. Maghan, sige ka karon ya. Maghan. O, gana lang. Iya. Ako, anak ba? Oh, balik-balik lang. Oo. Sige ako wala man ayo-ayo ya. Balik na. Ano pa ako? Hindi ko pa pwede tao ko ganyan na eh. Maglalagay, wala lagi kon. Hindi na itong robot ba? Maglihin na, kung kagliho ka na, sakit man ko. O, kalito ni mo. Yan ya, buhay sa kabulan dua no? Oo, pwede ko. Dipindi lagi na sila mo. Kung kuhan dyan ba ka na bang ramdaman? Hindi ka gusto bitaw mga bulala. Oo. Yung upan man dyan, laton man dyan, kuhan na dyan ba? Ano? Ay pamati. Kasi kaya pa na sunod na panaran. Diyan ka? Ano siya? Ano siya? Ibera ka ba na? Kira na kaya batanon man no? Kaya kaya po? Batanon pa man no? Pero isang batanon kag imo gyud sa ipahilo na basta dito. Awer gyapon ba? Bago na kondisyon ko lawat. Lahi gyud ilihok ba no? Wala ko sa ko di ko mati. Dapat ko ginahan ko tawa. Kaya nga, mga kausa kung makaligo ano mga buhat. Karon ng gugma dili. Ganita. Ito na daro. Kumatanda ko. Ne. Garne sa sayo pwede. Agi ko ito, lalo ng hilo. Ubo ko litong ragot. Ubo ko litong ragot sa ginhawa, way pang lasa. Ano mo ano mo. Oh, good. Aka tong niagi. Kung dito. Anang klima gitu. Panahon dito, grabe to. Eh, kita lang ko itong hospital. Upin mo ka. Oh, yadi, mahatok man lang. Di, ano yung kumang. Ako, kung tao ito, talong ko. Ayun tao, namaya Lord, kung kait na. Kung ka na ito ng tao, lihay ganin, no? Eh, hindi ka mo lihay, huwag natin ba, dito sa hospital. Pero di na kayo kinapansin. Ambot lang kayo mag-glitch na.
Organize, kagulaan sa mga tao ba? Karang di pa man pwede. Di pa mabuyag ron. Oo.